Sarap. Ala ka dyan! Ay! Oh, sarap! Oh! Ma'am! Ano pa man yan? Ano pa man yan? Sarap! Okay. Ay! Ma'am! Chocolate, sakit sa ngipin, rosas ay nalalanta, kaya sunflower aking dala kasi gabi na. Baby, dahil ka sa iya ng mag-iba, taarang ko kung sa ika'y dadara. Alright. Thank you, Thank you po, ma'am. Hi, pa-shout. Ay, pa-shout out ulit. Sa aking mata. Practice lang yun. Okay lang. Hi, shout out po sa mga followers ni Moto State, Motovlog Oragon. Ayan. Pakita mo naman yung mo, logo mo. Nawala. Nawala. Ang bilis na wala, no? Kung wala ka nang maintindihan. Ayan po. Ayan. Hello. See you soon, guys. Ingat lagi sa mga rides. Dami kong ganon. Tapat ng nadarama, di gusto ika'y mawala. Dahil handa akong ibigin ka kung maging tayo. Salamat sa pagpunta nyo guys, and again, monthly giveaway, weekly giveaway ni Sec Moto Supply Naga. Visit our Facebook page. Salamat sa inyo. And good night. Lang, huwag kang pumigil, masdan mo ang lahat na kay garang tanawin. Langapi ng sariwa na simoy ng hangin, ituring biyayang mula sa taas. Turong landas kung saan ay ligtas, bumigas ng tula na mula sa dasal. Magtiwalang lubo sa poong may gapas. Makasaray sa sulitin na ang kalimutan ng problema, ilaw